Hindi pa man nagsisimula ang pagpapalabas ng Metro Manila Film Fest entries ay may mga nagbebenta na ng mga peking passes. Naku naman! Nahuli nga po ng entrapment operation ang isang empleyado ng pribadong eskwelahan na nagbebenta po ng peking MMFF passes sa isang online site. Private school. Oo. Abilidad talaga ang Pinoy, ano? Pero mali naman yan. Mali. Kaugnay pa rin ang nalalapit na MMFF. Kasama natin ngayong umaga, walang iba kundi si MMDA Chairman Francis Tolentino. Umagang Kay Ganda. Umagang Kay Ganda. Merry Christmas. Chairman, Merry Christmas. Ano bang... O, kwentuhan mo naman kami dun sa peking passes. Oo, nagulat kami doon. Bakit naman ginagawa ng peking passes at binibenta pa online? Ito po yung na fake. So, ang ginawa, after the entrapment, ang ginawa natin, kinancel na natin itong series na to. Okay. So, wala na po itong series na to. Na-cancel na. So, meaning, yan yung dati totoo, gayang-gaya nila. Yes, pati serial number. So, wala na to ngayon. Hindi na i-honor ng mga sinihan. Okay po. Ito na ho yung nilabas natin ngayon lang. So, ano po yung pinagkaiba ng dalawa? Isang page na lang, iba yung colors, tsaka mas maraming security features to. So, palagay ko naman, hindi na ito ma-fake ngayon kasi ilang araw na lang. Hindi na kaya. Oh, sana nga po. Clarification, yung mga napabigyan ng dating pass. Yung napagbigyan po, humihingi ako ng pasensya, ipapalitan nyo na lang ho. Kunin nyo sa akin yung mga nabigay na. Sa gabal kasi ang mga scammers na yan. Chairman, ang mga pelikulang kasali po ngayong taon sa MMFF ay parang ang gaganda lahat at exciting. Pero ano po ba ang aasahan natin kakaiba sa ating festival this year? Maganda po yung, yung combination. For the first time, we have a religious film, yung Batang Martyr, San Pedro Calunso. We have a musical, Kaleidoscope World. Plus yung pinakita kanina, yung 10,000 hours sa labas kinunan yun. For the first time, tatlong indie films yung kasali. So, indie pala yung 10,000 hours? Yes. Oo. At ngayon po yung simula ng indie film section ng MMFF, yung New Wave. 4 p.m. at 7, yung gala sa Glorietta and Megamall. 5 indies, 5 short film students, and 5 animation, and 60 cinephone. Ito yung cellphone. Ang daming category. So, maliban dun sa mga nagko-compete, kumbaga dun sa main awards ng MMFF, kasama na Kimi Dora dyan. Oo, si Daddy kasama. Meron nung mga ibang peliko. Saan po mapapanood ulit yung mga yun? Megamall and Glorietta. Yung Cinephone, pwede silang bumoto online. Okay. cinephone.ph. Ang team ngayon, last year is traffic management. Ang team ngayon is disaster management. So, we have 60 entries, 20 from Luzon, 20 from Mindanao, 20 from Visayas. Students, high school, and college. Encouraging filmmaking talaga. At ang maganda, like you said, mas madami ng indie films ngayon. Eh, usually, ang tingin mo sa indie, hindi kumikita ng pera. Pero dahil sa MMFF, dagsay yung mga tao makakapanood. Pagka-indie, biyan, 3 days, 2 days, tapos na yung run nila. Dito ba sa film festival, tuloy-tuloy pa rin. Bibigay sila the whole run? Ito yung before the start of the mainstream. Pero kasama pa sila sa bago mag-parade. The parade would be on the 22nd. Ayan, lagi pong inaasahan yan, syempre, ng ating mga kapamilya yung parade. Kailan po yan? At saan magsisimula? Esplanad, Samoa, going to Quirino Grandstand, 2 p.m. Makita-kita po tayo doon sa linggo. And then awards night. Sa linggo? As in, this Sunday na? This Sunday na ang parade. Ah, okay. Awards night would be December 27. December 27. Exciting to kayo. Maraming salamat po, Chairman Francis Tolentino. Ayan, abangan natin yung parade this Sunday. Oo, usually kasi Pasko, yun yung pagkain ng pamilya. Pero Sunday, para family day. At good luck sa'yo, senyor. Balita namin, Best actor ba? Maganda yung supporting. Ikaw naman, Dad. Maraming salamat ulit, Chairman. At magbabalik pa rin po ang Umagang Kay Ganda.